good morning. Meron tayong invitation from Pangasinan Vloggers. Ayan, so join tayo sa kanilang adventure ngayon. At syempre, para makasama rin naman tayo sa mga pinupuntahan nila. Kasi mukhang yung last time di ako nakasama eh. So ngayon sasama tayo kasi yung mga pinupuntahan nila mga hindi pa kilalang mga tourist attraction or destination, tourist destination sa Pangasinan. So diretso tayo and let's go guys. And guys, so nandito na tayo, nagbabiyahe. Nasa harapan natin ang mga kasamahan natin sa mga vloggers. Nandito tayo sa Bani. Gubat nito, gubat na gubat pa siya. So bihira pa siyang napupuntahan. Ayan, welcome to Olanon Beach. Oh, diba? Ang ganda. Wow! Parang Abagatanan pero iba. King jellyfish. Oh. Kabam! Oh. Oh, diba? Ayan. So, before tayo makarating sa pupuntahan natin, kailangan muna nating dumaan sa daanan na mukhang hindi daanan. Ayan. So, ito yung challenge dito, yung putik. Okay. Here's the challenge. Na-try ko na naman na dumaan dito, kaya oh, di ba? Sisiw nga. Sakay ka na yata. Ha? Lakad ka na lang? Okay, okay. Uh-oh. Ayun, dumulas na ako. Ayan. Dumulas ako doon kasi lumiko ako. Ako hindi ako lumiko. Diretso lang yun. Aw, yabang. Oo, yan. O, tapos may mga cottage dyan, oh. Okay guys, andito na tayo. Taran! Wow! Welcome! Ito na tayo sa beach. Ayan. Kumusta naman kayo? Ang init dito. Ayan guys, yung mga kasama nating mga vloggers. Hello! So, dito sa Olanon Beach, may mga cottages pero medyo sira-sira na siya nung nakarang bagyo siguro to. Sa ngayon, libre siya kasi wala yung nagmamanage ng mga cottage. At ayan, walang gaanong tao dito dahil nasa dulo siya. Well, have fun. Yung pinuntahan natin kanina may mga putik. Ayan, so pag nandyan daw yung bantay, yun, may bayad yung cottage. Ang problema dito, walang banlawan. Oh no! Ayan, yun yung isang problema dito, walang banlawan. So free pumunta dito, ang lahat. Yun lang. Sa ngayon, free pa siya. So sa mga gustong pumunta, habang libre. Yun nga lang, walang pagbabanlawan. Meron yata dyan sa may bahay dito, pero hindi raw ganun kalakas ang tubig. So base lang siguro, pero yung tipong banlaw na maliligo ka at magsasabon, baka hindi na pwede. So meron pa tayong i-explore na area. So ito yung Olanon Beach. Walang katao-tao. Yan. Sa kabila ng bundok na yan, yung Surit. Surit na yan eh, sa kabila dyan. So, ito ay ang Olanon.
Beach. So punta tayo dun sa may mga babatong part. Okay, let's go! Alright guys, abangan nyo ang part 2 ng video kung saan nag-explore kami sa mabatong part ng dagat at abangan kung anong mga nakita namin doon. Bye-bye! Sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag na huwag nyong kakalimutang mag-subscribe at i-like at i-share ang ating mga video.